Palagi ko tong gustong orderin sa Jollibee. Pero palagi din tong wala. Kaya, mga ka-chef, luto tayo ng ultimate burger steak. Siyempre una, kailangan natin sigurado yung meron tayong nakasaing na kanin. Lalagyan lang natin ng parsley sa ibabaw para, ayan, motivational rice na. Then, magpiprito lang tayo ng itlog. Tsaka natin ilalagay sa ibabaw ng kanin. Sunod naman ay magpiprito tayo ng potato fries. Ipiprito lang natin hanggang maging gold and crispy. From scratch, gagawa tayo ng burger patty. Paghaluin ng ground beef, breadcrumbs, garlic powder, onion powder, season with salt and pepper. Then isang itlog to serve as the binder. Maghihiwa din pala tayo ng sibuyas at ilalagay din natin sa burger patty to add a distinct flavor. Huhulmayin natin ng bilog bago natin isalang. Isisiyo lang natin siya hanggang mag-crusted and magkaroon ng browning. Once seared both sides, lalagyan natin ng butter to baste the patty para maging evenly cooked and maging juicy. Sa same pan, gagawa tayo ng gravy by putting flour dun sa oil and then lagyan natin ng water, beef cube, tsaka mushroom. Then konting soy sauce for color. Then season natin with pepper. Ayan, meron tayong ultimate burger steak. Di na natin kailangang umorder pa sa Jollibee.